Sunday ngayon, walang pasok sa trabaho. Nag-decide akong gumawa ng isang Keyfob para sa aking laser light at sa mga susi. So, excess lang ng mga materials yung ginamit ko. Mga leftover lang sa mga bracelet noon. Ito po yung aking laser light. Binigay lang po sa akin. At yung camouflage na 550 Paracord, 2 feet yung haba. At saka ganun din sa mint green, 2 feet din yung haba yung ginagamit ko. So, umpisahan na po natin. Basic cobra knot lang po yung waving na gagawin natin. Bali, dalawang pass po siya ng waving. Yung sa mint green is yung interior, saka yung outer natin mamaya yung sa camouflage. So double cobra knot yung tawag.